shot. Oh no. Big trouble as Suarez pours in the shots and it is stopped in the final round. Naganap nga kanina ang isa sa mga inaabangan ng mga Filipino boxing fans, ang laban ng Charlie Suarez kontra defending champion Paul Fleming ng bansang Australia. Ang laban ay para sa 4 na titulo na kung saan 3 dito ay hawak-hawak ng Australiano. Ang IBF at IBO Intercontinental Super Featherweight title, WBA Oceania Super Featherweight title at WBC Asian Boxing Council Super Featherweight title. At para na din ito sa IBO World Title Eliminator. Parehong former Olympians ang dalawa, magkasing edad lang din at parehong may undefeated na kartada. 15 wins, 0 loss, 9 via knockout si Suarez, habang 28 wins, 0 loss, 18 via knockout naman ang defending champion na si Paul Fleming. Dihado man sa mata ng karamihan itong ating pambato na tubong San Isidro, Davao del Norte, dahil sa bukod sa baluarte ng kalaban dumayo at defending champion pa itong Australiano, ay lugi din sa tangkad si Suarez. 5'5 and 1/2 lang, habang 5'9 naman ang kalaban. Pero walang takot na sinabayan ni Kabayan ang lakas nitong si Paul Fleming. Walang makakapigil sa kagustuhang makuha ang 4 na titulo at makalaban na din sa wakas para sa pandaigdigang titulo kung sakaling manalo. Gaya ng inaasahan ay sobrang dikdikan at maaksyon ang naging laban. Pero nang ibabaw ang galing, tibay at lakas ni Kabayan. Pinabagsak ang defending champion sa huling round ng kanilang bakbakan. Big shot. Oh no. Down goes Tinalo ng Pinoy na dayo sa mismong baluarte ng Australiano. Sabay nating balikan ang highlights ng kanilang naging laban. Of knockout, here's Charlie, the King's Warrior Suarez. He is Paul Showtime Fleming. Good luck. Come out ready to fight. on with
shot. Oh no. Down goes Paul Fleming off a monster shot in this He's final not gonna get up. round. He's not going to get up. Paul Fleming, he has a decision to make, and Charlie Suarez has a job to do. Yeah, I think it was a Fleming decision. is in strife. Big trouble as Suarez pours in the shots, and it is stopped in the final round. The new IBO champion, Charlie Suarez. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.